Welcome po dito sa Inspirasyon Channel. I am Kuya Mer, your storyteller, at sa video na ito natatalakayin natin ang istorya sa buhay ni Bezalel. Sino at ano ang ginagampanan niya sa kasaysayan ng Biblia? Kung bago ka pa lang, please subscribe na para may-notify ka sa susunod kong mga video uploads. Okay, let's get started. Si Bezalel ay isang bihasang artisan kung kaya't kailangan siyang italaga ng Diyos upang lumikha at magdisenyo ng pangitain na kanyang ipinakita. Siya ang may pananagutan sa paggawa ng magkakaibang mga ukit at kagamitan ng tabernakulo. Tamang-tama ang sinasabi ng Biblia na ang mga regalo ng isang tao ay makakabawi para sa kanya. Nangangahulugan nito na ang kanyang kalamangan, na maaaring lumitaw bilang isang kakaibang talento sa ibang tao, ay may sariling espesyal na lugar sa plano ng Diyos. Pinili siya ng Diyos at idinagdag ang iba na naging tapat din sa mga regalong ipinagkatiwala sa kanya. Ang kanilang karunungan ay nasubok at ang koponan ay hindi nabigo sa anumang paraan. Masigasig silang lumilikha ng lahat ng iba't ibang bagay na kailangan para sa tabernakulo, kasama na ang mga kasuotan ng mga saserdote. Nang matagumpay nilang nagawa ang kanilang gawain, itinala ng Biblia na ito ay ayon sa utos ng Panginoon. Ang resulta ng paggamit ng kanyang kalamangan at hindi minamaliit ang kanyang kakayahan ay isang mahusay na tapos na trabaho. At nagsasalita ang Panginoon sa pamamagitan ni Moses na nagsasabi, "Tingnan mo, tinawag ko sa pangalan si Bezalel, na anak ni Uri. Ang anak niya sa tribu ni Juda at pinuspos ko siya ng Espiritu ng Diyos sa karunungan at sa pangunawa at sa kaalaman at sa lahat ng paraan ng paggawa upang makatha ng mga tusong gawa upang gumawa sa ginto at sa pilak at yakap. At sa pagputol ng mga bato upang ilagay sa pag-uukit ng kahoy upang gawin sa lahat ng paraan ng paggawa. At nakita ko, binigyan ko siya ng isang holyo na anak ni Ashamak sa lipi ni Dan, at sa puso ng lahat ng matalinong puso, inilagay ko ang karunungan upang magawa nila ang lahat ng aking iniutos." Exodo Kapitulo 31 versikulo 1 hanggang 6 King James Version, at si Moises ay tumingin sa lahat ng gawain at masdan. Ginawa nila ito ayon sa iniutos ng Panginoon. Ganun pa man, nagawa ba nila ito? At pinagpala ni Moises. Exodo Kapitulo 39 versikulo 43 King James Version. Unawain natin kung paano ginamit ni Joseph ang kanyang kalamangan. Ang mga panaginip ay palaging may bahagi sa buhay ni Joseph. Siya ang pinakamamahal na anak, ang anak sa katandaan ng kanyang ama ay maraming kapatid na nauuna sa kanya, kaya tiyak na malayo sa kanya at sa kanyang pamilya ang posisyon sa pamumuno. Ngunit napansin niya ang mga pangarap na sinimulang ibigay sa kanya ng Diyos noong bata pa siya. Ibinahagi din niya ang mga ito sa lahat, kaya malinaw na naniniwala kaming may ibig sabihin ang mga ito at hindi dapat balewalain. Ngayon, minahal ni Israel si Jose ng higit kaysa sa lahat ng kanyang mga anak, sapagkat siya ang anak ng kanyang katandaan at ginawa niya siya ng damit na may sari-saring kulay at nang makita ng kanyang mga kapatid na mahal siya ng kanilang ama kaysa sa lahat ng kanyang mga kapatid, napuot sila sa kanya at hindi makapagsalita ng mapayapa sa kanya. At si Jose ay nanaginip ng isang panaginip, at kanyang isinasalaysay sa kanyang mga kapatid, at lalo pa nilang kinaputan siya, at kanyang sinabi sa kanila rito, "Isinasamo ko sa inyo ang panaginip na ito, na aking napanaginipan. Sapagkat masdan, tayo ay nagbubuklod ng mga bigkis sa bukid at narito. Bumangon ang aking bigkis at tumindig din ng matuwid at narito, ang iyong mga tupa ay nakatayo sa palibot at nagbigay galang sa aking pinuno at sinabi sa kanya ng kanyang mga kapatid na ikaw ay tunay na maghahari sa amin o ikaw ay tunay na magkakaroon ng kapangyarihan." At lalo pa nilang kinaputan siya dahil sa kanyang mga panaginip at dahil sa kanyang mga salita. At siya'y nanaginip pa ng isa pang panaginip, at isinasalaysay sa kanyang mga kapatid, at sinabi, "Narito. Nanaginip pa ako ng higit pa at narito ang araw at ang buwan at ang 11 bituin ay yumuko sa akin." At sinabi niya sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid at sinaway siya ng kanyang ama, at sinabi sa kanya, "Ano itong panaginip na iyong napanaginipan? Ako at ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay talagang paparito upang yumukod sa Panginoon sa lupa." At ang kanyang mga kapatid ay nainggit sa kanya, ngunit tinupad ng kanyang ama ang kasabihan. Genesis Kapitulo 37 versikulo 3 hanggang 11 King James Version. Ngunit ito ang parehong pangarap na bentahe na kalaunan ay ginamit ng Panginoon upang ilunsad ang kanyang kapalaran sa kadakilaan at nang magsimula ang kanyang mga pagsubok, nagpunta siya mula sa lawa ng aming bahay bilang isang alipin sa bilangguan sa isang maling paratang. Gayunpaman, ang mga pangarap ng panadero at mayordomo ng Pharaoh ay nagbigay ng plataporma para sa pagbagsak ng kanyang puwersa. At ito ay nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito na ang katiwala ng saro ng hari ng Ehipto at ang kanyang panadero ay nagkasala sa kanilang Panginoon.
Ang hari ng Ehipto at ang Faraon ay ginawa laban sa dalawa sa kanyang mga opisyal laban sa pinuno ng mga katiwala at laban sa pinuno ng mga panadiro. At inilagay niya sila sa bilangguan sa bahay ng kapitan ng bantay sa bilangguan, sa dakong pinagkulungan ni Jose. At ipinagkatiwala sa kanila ng kapitan ng bantay si Jose at pinaglingkuran niya sila at nagpatuloy sila ng isang panahon sa pagkabilanggo. At sila'y nanaginip ng isang panaginip, silang dalawa ang bawat isa, ng kanyang panaginip sa isang gabi. Ang bawat tao, ayon sa interpretasyon ng kanyang panaginip, ang kitiwala ng saro at ang panadiro ng hari ng Ehipto na nakagapos sa bilangguan. At si Jose ay pumasok sa kanila sa kinaumagahan at tumingin sa kanila, at narito, sila'y malungkot at tinanong niya ang mga punong kawal ni Faraon na kasama niya sa silid ng bahay ng kanyang Panginoon, na sinasabi, kami ay naghahanap ng napakalungkot ngayon. At kanilang sinabi sa kanya, kami ay nanaginip ng isang panaginip at walang tagapagpaliwanag ni Yaon. At sinabi ni Jose sa kanila, hindi sa Diyos ang mga pagpapaliwanag. Sabihin mo sa akin, idinadalanggan ko sa iyo. Genesis Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 8 King James Version. Ang tumpak na interpretasyon ni Jose sa panaginip ng punong mayordomo ay naging daan sa palaisipan para sa kanya. Sa oras na binibigyang kahulugan niya ang panaginip ni Pharaoh at nagbalangkas ng mga estratehiya hindi lamang upang iligtas ang Ehipto mula sa nagbabadyang tagutom sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sapat na pagkain, kundi upang gawing pangunahing tagapagtustos ng pagkain ang bansa sa ibang mga bansa. Si Faraon ay nabigla at ang tanging natural na tugon ay ang kamay sa mga gawain ng bansa. At ang bagay ay mabuti sa mga mata ni Faraon at sa mga mata ng kanyang paglilingkod at sinabi ni Faraon sa ilalim ng makakahanap ba tayo ng isang tulad nito na isang tao kung kanino ang Espiritu ng Diyos? At sinabi ni Faraon kay Jose, sapagkat kung paanong ipinakita sa iyo ng Diyos ang lahat ng ito, walang sinumang matino at matalinong gaya. Ikaw ay mamumuno sa aking bahay at ayon sa iyong salita ang lahat ng aking mga tao ay mamamahala lamang sa trono, ako ay magiging dakila kaysa sa iyo. At sinabi ni Pharaoh sa ilalim ni Joseph, tingnan mo, aking inilagay ang Panginoon sa buong lupain ng Ehipto at hinubad ni Faraon ang kanyang singsing sa kanyang kamay, at inilagay sa kamay ni Jose, at binihisan siya ng mga mamumuhunan ng pinong lino, at nilagyan ng isang gintong kwintas ang kanyang leeg at pinasakay siya sa ikalawang karo. Na mayroon siya at sila'y sumigaw sa harap niya, iluhod ang tuhod at ginawa siyang pinuno sa buong lupain ng Ehipto. At sinabi ni Faraon sa ilalim ni Jose, ako ay si Faraon at wala ka. Walang taong nagtaas ng kanyang kamay o paa sa buong lupain ng bawat isa. Genesis Kapitulo 4 versikulo 37 hanggang 44 King James Version. Napakagandang paraan ng pagtuklas ng kalamangan ng isang tao at pagiging enthroned sa buhay. Ang Diyos lamang ang ganap na makapaghahayag ng mga pagsasamantalang maaaring magawa ng ating mga pakinabang, talento ng regalo kapag ito ay natuklasan at nagtrabaho dito. Sa makatuwid, ito ay ganap na kinakailangan upang tukuyin ang mga pakinabang na ikinarga ng Diyos sa atin dahil ito ay magbibigay sa atin ng ating nararapat na lugar, palakihin ang ating kakayahan at magdadala ng positibong impluensya sa buhay ng iba. Gumamit ang Diyos ng 6 na araw upang likhain ang kariligan at kagandahan na nakikita natin sa buong paligid. Sa kalaunan ay ginawa niya ang pagrepaso sa lahat ng gawaing nagawa niya at nagbigay ng hatol. Ito ay napakabuti. Nakapagtataka, lahat ng mga ito ay nagtiis sa pagsubok ng panahon at nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang ginawa at masdan, ito ay napakabuti at ang gabi sa umaga ay ang ika-6 na araw. Genesis Kapitulo 1 versikulo 31. Nangangahulugan ito na wala siyang nagawa na pagkakamali o naging walang kwenta. Ang bawat solong paglikha ay nagtataglay ng mga natatanging pakinabang. Higit na mahalaga ang mga tao, ang kanyang masikip na nilikha na ginawa sa kanyang sariling larawan at wangis. Kaya kung tayo ay refleksyon sa kanya, ito ay nagpapahiwatig na ang kanyang mga birtud ng kabutihan, halaga at halaga ay likas sa atin din. Sa makatuwid, ito ay hindi mahalagang kapalaran sa sangkatauhan o sa kaharian ng Diyos. Ito ay dahil ang kapangyarihan ng banal na espiritu na pinagmumulan nating lahat ay magagamit ng lahat ng kanyang tinubos na anak ng pantay-pantay. Ngunit ang Diyos, nasagana sa awa dahil sa kanyang dakilang pag-ibig na kung saan ay inibig niya tayo kahit na tayo ay mga patay at mula sa kalahati ay binuhay tayo kasama ni Kristo sa pamamagitan ng biyaya. At binuhay tayong magkakasama at pinaupo tayong magkakasama sa mga makalangit na dako kay Kristo Jesus. Efeso Kapitulo 2 versikulo 4 hanggang 6 King James Version. Binigyan ng iba't ibang abilidad ngunit pantay na pagkakataon at daan sa karunungan ng Diyos.
Gayunpaman, ang bawat isa sa atin sa pamamagitan ng ating mga pagpili at desisyon ay matukoy kung ano ang kanyang nararanasan. Inilagay ng Diyos sa bawat isa sa atin ang mga pakinabang at kakayahan na may kakayahang makilala tayo at gawing maluwalhati ang ating mga tadhana sa lupa kung masigasig o tapat tayong mamumuno, gagamitin ang mga ito. Kung minsan ang mga birtud na ito ay napakalalim sa loob natin at ang mga taon ng pagwawalang bahala sa mahihirap na desisyon ay gumagawa ng higit na kalamangan o ang Diyos ay ipinagkait sa atin ang kanyang mga endowment. Kahit na ang mga langgam na mukhang mahihina ay inilalagay ang kanilang mga natatanging talento upang makita ang mga kamanghamanghang resulta. Ang lupa ay may apat na nilalang na napakaliit, ngunit napakatalino. Ang mahinang langgam ay may kaunting lakas, ngunit tingnan mo kung paano ito masipag na nagtitipon ng pagkain ito sa tag-araw upang tumagal sa buong mga nanalo. Ang pinong rock badger ay hindi pa ganoon kalakas. Tingnan kung paano ito gumagawa ng isang ligtas na tahanan na matatagpuan sa mga bato at ang mga balang ay walang hari na mamumuno sa kanila, gayunpaman sila ay nagtutulungan habang sila ay sumusulong sa pamamagitan ng mga pangkat. Sa isang maliit na butiki ay madaling mahuli habang ito ay nakakapit sa mga dingding gamit ang kanyang mga kamay, ngunit ito ay matatagpuan sa loob ng palasyo ng hari. Ang mga pakinabang na ito na inilagay ng Diyos sa atin ay kadalasang ihahayag bilang mga regalo, talento, kasanayan, o isang empower na gumawa ng mga pagsasamantala na magpapakita sa atin sa ating mundo. Mula sa kabanata na pinakikinggan lang natin, nakikita natin ang ilang mga nilalang at ang kanilang mga halatang kawalan ay naka-highlight. Medyo mahina ang langgam, may kaunting lakas lang. Ang rock badger na napakapinong, ang mga balang walang pinuno at ang mga butiki na napakaliit. Gayunpaman, ang lahat ng ito, sa kabila ng kanilang mga hadlang, bumuo ng isang paraan upang malampasan ang mga hamong iyon at tukuyin ang kanilang mga lakas upang makamit ang magagandang tagumpay. Ang lahat ng nilikha ng Panginoon ay mabuti kung titingnan lamang natin ng mas malalim. Hinahayaan ang banal na espiritu na buksan ang ating mga puso. Oh, gaano kalugod-lugod ang Panginoon sa paghahanap natin ng mga kayamanang inilagay niya sa atin sa halip na maglakad ng bulag sa buhay dito, kayong kamatayan at magmukha kayong bulag upang kayo ay makakita. Sino ang bulag kundi ang aking lingkod o ang kamatayan bilang aking sugo na aking ipinadala? Sino ang bulag na gaya niya na perpekto at bulag bilang Panginoong lingkod? Nakakakita ng maraming bagay, ngunit iyong namamasid sa amin na hindi binubuksan ang mga tainga, ngunit siya'y wala. Isaias Kapitulo 42 versikulo 18 hanggang 20 King James Version. Hinikayat tayo ng Diyos ng lahat ng kailangan natin para magtagumpay ang ating buhay. Natatanging regalo, kritikal na mga pakinabang. Ang mga talento at marami pang iba ay nasa atin. Sinabi niya sa Biblia na ibinigay niya sa atin ang lahat ng bagay. Dahil ang kanyang banal na kapangyarihan ay nagbigay sa atin ng lahat ng bagay na nauukol sa buhay at kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng kaluwalhatian at kabutihan. 2 Peter chapter 1 verse 3, lahat ng kailangan natin para makamit ang kahusayan sa lahat ng larangan ng buhay, espiritualidad, emosyonal. Ang mental at pisikal ay malayang ibinigay sa atin, ngunit kailangan nating isa-isa na hanapin ang mga lugar kung saan tayo ay likas na matalino. Kung hindi, maaari tayong mamuhay na tumatakbo sa mga bilog na sumusunod sa bawat uso. Sa katunayan, mukhang kaakit-akit ito kahit na alam nating hindi tayo haantong saan man, lalo na dahil hindi sila ang itinakda ng Diyos para sa atin. Ang Espiritu ng Panginoon ay handang ihayag sa atin ang ating mga lugar ng lakas kung time nating nakikita siya. Malalim na hangarin ng Diyos na matuklasan natin ang mga kalamangan na ito dahil yun ang tanging paraan upang maisakatuparan ang kanyang layunin para sa ating buhay. Humingi at bibigyan kayo ng humanap at makakasumpong kayo ng kumatok at ito ay bubuksan sa inyo sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap at ang naghahanap ay nakatagpo at ang kumakatok ay pagbubuksan. Kung kayo ngang masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit ay magbibigay ng mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. Mateo Kapitulo 7 versikulo 11 King James Version, sa ibang kasulatan na sinasabi niya, tumawag sa akin at sasagutin kita at magpapakita sa iyo ng dakila at makapangyarihang mga bagay na hindi mo nalalaman. Jeremiah 33:3 King James Version. Kung maaari lamang tayong tumawag at maglaan ng panahon upang tuklasin ang mga kayamanan na kanyang inilagay sa atin, magugulat tayo sa ating gagawin. Ipagdasal natin aking Ama sa langit kung gaano kadakila at kahangahangang Diyos. Sino pa ba ang makakalikha ng tao ng napakasalimuot, ganoon nga?
Ginawa mo siyang mas mababa ng kaunti kaysa sa mga anghel at pinutungan mo siya ng kaluwalhatian at karangalan. Salamat sa ginawa mo sa akin na nakakatakot at kamangha-mangha. Salamat din sa lahat ng mga birtud na iniload mo sa akin. Tumilikha ng mga pakinabang kung saan makakamit ko ang maluwalhating tadhana na itinakda mo para sa akin. Mangyaring bigyan ako ng biyayang kailangan ko upang lubos na magamit ang mga pakinabang na ito at maging kung sino ang ginawa mo sa akin upang matanggap ang aking pasasalamat at pagsamba ngayon sa pangalan ni Jesus na nanalangin